Ah. Tama din nasa taas ko. Sila to 100. Guys, magkagawayan guys. Salo guys sa tindahan guys. Buang kayo. Hindi mo ibigay ka karunong. Pero makakarunong. O gaba. Kung lang sa itong pagkulkaroon. Tama dito ang kuhan. Hindi nga itong gabas na ito. Kaya nakaligang ko ang kuhan na. Ay, nakuha na. Sama po dito. Sobra po ng tumoy, wapo yan tumoy ko. Ini ko na ni. Ito. Ini ko na. Hop. Okay. Sahon na. Okay. Ano pali ko. Na. Guys. Oh, ayan guys. Guys, thanks for watching guys.